usual ako sa Disneyland, mga ma'am. So, mag-isa pa rin ako. Pero may nakita ko mga Pinoy dito. Sa kanila ako nagpapapicture. Kung makikita yun, may mga pictures akong solo ako. Alam mo mga Pinoy, mababait yan kahit saan. Basta willing to help sila lagi. Anyway, hindi na ako muna entrance. Mag-entrance na. Ang dami-daming tao dito. It's my first time here in Enchanted Kingdom. Charot.
mali yung pinilahan ko. Ano yung malang mula lang, Kevin? Iba ka rin eh. Ano second ko ngayon? Ano yung malang ulat-ulat tayo?